Isa ba kayo sa mga mga lods sa mga ina-upload natin mga games? Marahil dito yung mga NBA na ina-upload natin, mga GTA na ina-upload natin, at mga iba pang games na merong OBB or APK sa ating ina-upload na mga video. At marahil doon yung mga concern ninyo. Asan yung link? Nasan yung file? Pano i-install? At iba pang mga katanungan nyo sa comments. Kamusta sa inyo mga lods at ngayong araw ay nagbabalik na naman tayo para sa isang panibagong video. At sa ating video na to mga lods, so itutulungan ko kayo kung paano ninyo ma-fix yung ating pag ng mga OBB or data files sa ating mga Android phones. Marahil dito yung sa mga Android version is Android 11. Actually, sa Android 12 na is hindi na nakaka-problem ng ganoon. Pero, depende na rin talaga sa ibang devices yung problem na not showing yung OBB nila once na nag-move sila ng mga OBB files or data files gamit yung kanila mga file manager. So, today mga lods, tutulungan ko kayo kung paano natin may fix yan. So, ang gagawin natin ngayon is makupunta tayo sa Play Store which is isa-search natin si FB File Manager. Yun lang rin yung paraan ng file manager na APK na ma-fix yung moving ng mga OBB or kaya naman data. Ngayon kasi nasa Android 13 ako at hindi ko na siya may example sa inyo pero meron akong subscribers which is nagkakaproblema yung iba sa mga OBB nila bakit hindi lumilitaw once na nag-move sila ng mga OBB file So ngayon ituturo ko kung paano. So ito papakita ko muna sa inyo itong picture na to which is hindi makapag-move ng OBB. Kapag hindi ka naman nag-move ng OBB, nandun pa rin yung OBB na folder. Okay, so ang gagawin ninyo mga lods Punta kayo ngayon sa Play Store. And then, isa-search nyo ngayon si FB file manager. Then that's it. Search nyo lang. And then once na ma-search nyo, itong logo yung isa-select ninyo. Para hindi na rin kayo mahirapan, lalagay ko na lang sa description ng video na itin. ito So click natin yung FB file manager and then once na wala pa kayo, click nyo lang yung install. Ito din mga lods, nagawan ko na to ng ano eh, shorts video. Check nyo dun sa ating channel sa videos, sa shorts, nandun to. Which is umabot to ng may Almost 240k viewers. So once na ma-download nyo na to mga lods, i-open nyo lang. So dito sa ating video na to. So ayan na. At ayan, so once na punta kayo dito, i-click nyo lang yung allow and then sa allow na yun, anong ba ang gagawin natin dito sa may UI ng FB File Explorer or Manager? Basta same lang to, basta kakaiba din tong File Manager na to. So ang natin mga lots is i-click po natin yung files. etong files na to, hindi po yung files na to. Okay? So make sure na hindi kayo magpunta dyan. Magpunta kayo sa Home, then sa may Files. And then that's it. Pagka-click ninyo, depende kasi to sa phone na gagamitin kung mag split yung application. So makikita nyo, nag-split yung application natin which is nandito na agad tayo sa ating Poco X4 GT which is yung phone na gamit ko. So, may kita nyo nandito tayo sa mga alarms, Android and dito naman nandito na tayo sa may loob ng Android. Kung natin dito sa may Poco X4 GT natin so hanapin natin yung Android which is same lang magiging same yan. tama? nyo Kung papasok tayo sa Android dito sa Poco X4 GT ayan may kita nyo same lang. Ayan may kita nyo. So balik na ulit tayo sa may Poco X4 GT or kung anong phone yan yung nasa inyo. Click nyo lang. Then that's it anong gagawin natin dito? So ang gagawin natin magpupunta tayo ngayon sa may mismo um, download kung nasaan yung mga files ng game ninyo. So sa akin kasi kapag nag-download ako, nasa downloads lang yan. So i-click ko yung downloads ko at makikita nyo, i-example ko dito yung NBA 2K20 which is naka-zip pa yan. Ang gagawin ko lang is i-extract natin yan. So pwede namang hindi or pwede namang oo. Ayan, magbaback lang ako. So i-click nyo lang naman yung back dyan para magback kayo. Okay? That's it, ganun lang. So, by the way, para ma-extract natin to, kasi naka-zip pa, so hindi natin to mamomove eh. Hindi natin pwede i yung, or ilagay agad tong zip na to mismo dito sa OBB. Hindi pwede yun. So, ilolong press nyo lang yan, and then three dots. and then click nyo yung open with, then more, and then click nyo yung extract to archive name, which is yung zarchiver. Okay, so nalong press ko siya. Pag nalong press nyo kasi ganito mangyayari. So, i-click nyo yung back, then ulitin natin. Once na ma-select yung 2 k pwede siyang i dito. Okay, then three dots, so, open with, more, and then extract to archive name. So, make sure na may naka-install kayong yung Z-Archiver jack kasi kapag wala, hindi lilitaw itong ZArchiver. Okay? So, i-extract natin siya using Z-Archiver. So, click natin yung extract to archive name which is yung ZArchiver. Para Para din naman kayo malito mga lot. So, ang gawin nyo na lang, punta na lang kayo sa z Archiver or anong file manager na gamitin nyo para i-extract yung files ng mga games na gusto nyo laruan. So, hanapin natin yung files which is nasa download. Then, i-extract na natin siya dito para hindi tayo mag-extract pa doon sa FB file manager. Extract na lang natin siya klik Click natin, then extract here. Then that's it. Pili na lang kayo kung extract here or extract to archive name. So, ganun lang. Kapag na-extract nyo na, balik na kayo sa FB file manager. And then, may extract na yan. Antayin nyo lang. Ayan. So, hindi pa tapos yan eh. Actually. So, antayin nyo lang yan may extract Which is, um, natin yung nb 2K20. Ayan. Which is yung example natin. Na-extract na siya. Pero, hindi pa tapos yan. Which is, i-refresh -re lang natin siya hanggang sa matapos. Okay. Wait lang ah. Ayan. I-swipe -so, nyo lang. magmula dito. Dito sa may ano na to. Swipe, swipe nyo lang kasi ayan na, nag-extract na yung ating mga files. So, check muna natin yung com.2k sports kung kompleto yung laman. So, click natin. So, that's it, may kita nyo. Um, yung main natin is nasa 1.95 gigabyte and then yung ating patch is nasa 1.38. So, magbaback na tayo dyan. So, para bumalik tayo sa ating NBA 2K20. So, kung ano mong file yan, so, i-click natin yung back. Okay? So, yung back ko kasi nandito sa may gilid ng screen. Eh. So, click nyo lang yung back button ninyo. Ayan, parang bumalik tayo dito sa mga file. So, in example ko itong NBA 2K20. So, i-install ko ngayon yung NBA 2 20. So, para ma-move natin tong OBB. So, i-install ko muna yung application kasi wala pa tong application eh. mag install lang ako ng APK mga lods para once na ma-move na natin tong Com.2K Sports dito sa OBB, may open na natin yung game at makikita nyo na gumana yung, next step natin kung paano ninyo ma-move or kung paano ninyo mapapalitaw yung OBB ninyo sa yung mismong mga Android 11 or Android 11 pataas. Okay, install lang ako ng APK dito. Now, ito na yung pinaka part ng ating video which is imu-move yung mga OBB or data ng mga game na gusto nyong malaro sa phone ninyo. Ito yung OBB ng ating game, NBA 2K20. So, paano nga ba natin yan imu-move mismo dito sa OBB? By the way, kung wala sa Android itong ating ano, um, etong display 2 natin. So, kung hindi siya napunta dito sa, sa Android folder, so, ang gagawin nyo lang is click nyo lang yung 3 line, um, scroll nyo and then click nyo yung phone niyo which is Poco X4 GT phone ko. Mapupunta kayo dito. Ikiklik nyo lang ngayon yung Android. As you can see So click natin yung Android Then that's it So dito na tayo magpo-focus Which is move na natin tong OBB ng NBA 2K20 i select natin yung OBB ng ating game Which is yung example ko Is NBA 2K20 So i-select nyo yun doon Sa may logo ng folder Para magkaroon ng check Pag na-select ninyo Magkakaroon ng check Ilalong press nyo naman doon Sa may naka-check Yung OBB ng game Na gusto i-move Sa ating OBB folder Which is dito Okay so yan Nakalong press na tayo Make sure na wag nyo tatanggalin Yung inyong mga dalire Sa pag -press ng ng com.tokisports or ano mang OBB yan, okay? So, kasi ito, com.tokisports yun sa atin. So, once na nangyari to, so, ang gagawin na natin is i-drag na natin siya papunta sa OBB. Kung anong game yung meron sa inyong game, which is kung data man yan or OBB, dun nyo ilagay kung saan dapat i-move yung mga data or OBB ng game na gusto nyo laruin. So, sa atin kasi is sa OBB dapat siyang kailangan i-move. So, i-move imo na natin, nakadrag na siya. So, i-drag natin siya sa OBB mga lods ha. So, okay, let's go, drag, then bitawan nyo So, one moving item para malaman natin kung na-move na. i -re refresh lang ulit natin siya. Okay? So, that's it. Ganoon lang naman kasimple. So, ayun. As you can see, nawala na siya. So, saan nga ba siya napunta? Which is sa OBB. Kung natin dapat i-install or i-move yung com.2 Sport ng NBA 2K20 natin. So, click natin yung OBB. Then, hanapin lang natin yung NBA 2K20. As you can see, ayan na siya. So, ganoon lang kasimple. Ang nangyari dun mga loads, parang kinat natin siya papunta sa OBB. Kaya mabilis yung process ng drag papunta sa ating OBB. At kahit sa data, mabilis na rin doon. Ayun, that's it. Ganun lang naman kasimple. Wala na ibang gagawin kundi pa aandarin uh, na natin yung NBA 2K20 kung gumagana na nga ba siya. So, i-click na natin yung NBA 2K20 para makita ninyo na gumagana. Click natin yan and then, ayan, click nyo yung allow and then as you can see, ayun, nabasa na yung mismong logo. At ayan mga lods, so ganun lang naman kasimple. So, medyo pinost ko lang kasi para mag um, landscape tong ano natin, uh, screen record kasi hindi siya nag-automatic nag mag landscape eh. So, nakaportrait portrait pa rin siya kahit naka-landscape yung phone ko. Okay, to top screen to continue na natin siya. So, you can see. Ayan, ganoon lang naman kasimple mga lods. Yan, i-advance ko na to kasi hindi naman natin to ipagpapatuloy yung paglalaro natin ito. So, that's it. Ganoon lang naman kasimple. Mag-move ng OBB kung sakaling hindi nag-show yung OBB ninyo. Kaya, huwag nyo nang gamitin yung, yung ZR cyber kung sakaling hindi nag-show yung OBB sa inyong mga phone. Talagang napakalaki ng tulong ng FV File Explorer na ginamit natin sa video natin na to. And now, successfully na natin na-install yung mga games natin. So, sa mga ibang file kasi, for example, itong ZR kung pupunta tayo ngayon sa may Android and then sa data. At kung makikita nyo, sa so, so, sobrang daming files dyan, kapag nagrename rename ka ng isang file dyan, for example na lang itong ating YouTube. So, lalong press natin para may lumitaw na option, which is yung rename. Kiklik natin yung rename. Makikita nyo, hindi natin siya ma-rename. Meron siyang box dito na 3 dot para mag-create ng new folder. Kaya yan yung problema ng ibang mga Android 13 or Android 11 sa mga phone. So, paano yan? So, pupunta tayo ngayon sa ating FV File Explorer or File Manager. Ang gagawin natin, punta na tayo sa files again. And then now, pwede naman tayo pumunta dito sa display to which is nandito naman yung data. So i-click natin ngayon yung data. And then makikita nyo, nandito na tayo ngayon sa data folder. Makita niyo nandiyan yung mga files. At ito yung in example natin kanina, yung YouTube. And then ito pala, YouTube. So music pala tong isa. So ito YouTube. So paano nga ba kung sakaling gusto nating mag-rename ng file? So i-select natin yung example na to, itong file and then three dot then rename. So, makikita nyo, pwede na kayo mag-rename ng mga data folder sa inyong data. So, for example, itong YouTube or, or ano mga ano, data files yung gusto nyong i-rename sa data folder. Inside of data folder. So, that's it. Ganun lang naman kasimple mga lots at ganito. Kalaki na, na itulong na itong um, FB file explorer dito sa aking phone. Kung makikita nyo, nag-isang screen siya oh, nung binak ko. Ayun, oh, nag-isang screen siya. So, make sure na hindi, siya, hindi nyo siya mababak. Okay? So, yan, back ko lang. Then, balik tayo sa FB file. Ayun, di ba? Nag-split siya as you can see. So, ganun lang ka naman kasimple to mga lods at may ibibigay pa ako sa inyong bonus okay i-delete ko lang yung Z-Archiver ko and then i-example ko lang sa inyo kung sakaling ganito yung problema ninyo okay punta tayo ng play store install ko lang yung Z-Archiver. ayan installing that's it nag install yung file manager ko na Z-Archiver. ito yung tip ko mga lods sa mga bagong pasok or bagong gumagamit ng Z-Archiver. so once na nangyari sa inyo to i-click nyo lang yung ok then allow ma access to manage all files and then once na naka-enable na back kayo dyan then click nyo yung allow and then, click OK. So na, kapag mumog, mu kasi kayo ng OBB dito mga lods, so ganito yung mangyayari. So punta tayo sa download kasi nandito yung am um, example ng OBB na imumove natin. Dito sa ating NBA 2K20, nandito yung example ulit natin ng OBB. So imumove natin siya ngayon. So para mumove natin to or copy or move, gagawin nyo, isa select nyo muna siya para maselect, click nyo dito and then ilolong press nyo ngayon sa middle. Basta dito, okay? Press nyo doon, then click nyo yung cut or copy. So mas maganda is copy nyo na lang. And then once na ma-copy ninyo, click nyo yung arrow with folder. Araw na may folder. And then click nyo ulit. Isa. Hanggang sa mapunta kayo dito. Which is sa uh, may mga alarms Android. So click nyo ngayon yung Android. And then dito sa Android, i-click nyo naman yung OBB. So anong gagawin natin mga lads kapag nag-show itong Zarchiver need permission to install access to Android OBB. So click nyo yung OK. And then allow from this source. And then now kung sakaling ganito lumitaw sa mga Poco device ninyo hantayin nyo lang. So select nyo yung uh, circle para magkaroon ng check mark. Then may 10 seconds. Then click OK. Then back. Then now lumitaw na yung mga data folder natin. And then once na hindi gumana pa rin yung pag-show ng OBB, Android OBB sa inyong phone, so gamitin nyo na lang talaga itong ating FB File Explorer. So ayan, that's it. Pwede na natin siyang imove dito yung OBB natin. Ayan, complete with error siya as you can see. Ayun lang mga lods. So naway nakatulong itong video na to at yung FB File Explorer. Kung nakatulong itong video na to mga lods, so huwag nyo lang kakalimutan mag-like. Subscribe na din kayo. Tutorial pa ako ng mga iba, iba pang mga problems ninyo or anumang mga may ko pa sa ating channel. So yun lang. So, Siguro hanggang dito na lang itong video na to. Maraming maraming salamat. Kita-kita na lang tayo sa panibagong video. So I'm out.